Murag na hapon mga ornamental, mag-iigib po pala tayo mga ornamental ng kukuha tayo ng tubig sa dagat. Kasi ubos na po yung stock natin na tubig dagat para sa pagpapatch ng DBS. Kung mapapansin nyo mga ornamental, itong nandito ko masyado nang malabo. Kailangan na natin magpalit. Pero matipid naman tayo mga ornamental sa paggamit ng marine water, kasi ang isang ganito nagagamit ko mga ornamental sa mga 2 to 3 times na pa-hatch ng BBS bago ko palitan. As of now, talagang tuyong-tuyo na po talaga yung galon natin. Kailangan na natin mag-igib or kumuha ng tubig sa dagat. Kasi dapat tuloy-tuloy yung pagpapatch ko ngayon mga ornamental ng BBS, kasi para sa mga beta fry ko. Kung naalala nyo mga ornamental, yung pinanalunan ko sa Thailand na yellow base AOCH yung PK, meron na po tayo mga ornamental na mga fry. And DOB niya po mga ornamental is October 18. Medyo malalaki na sila mga ornamental, mamaya ipapakita ko sa inyo. So ayun, samahan nyo ako mga ornamental. Salamat. Punta na tayo mga ornamental habang di pa umuulan. Ito lang yung, pasensya nyo na ito mga ornamental kung ganito lang yung gamit ko, kasi baka mapaswimming tayo pagkuha ng tubig dagat. So ayun mga ornamental, tara!
So yun mga ornamental, nakakuha na tayo ng tubig dagat. Shoutout nga pala sa lahat ng kabrad ko, mga Triskelion, Tagas Chapter. At saka shoutout kay Brad Mikmik Vincibilio para sa pangmalupitang Indian Run frat shirt. Ayan mga ornamental, panalo. Sa mga brad ko nga pala dyan, pakisupport mga brad nyo, nagbablog na. Yun mga ornamental, balik po tayo sa pag-iisda. Mas pinipili ko pala talaga mga ornamental yung tubig dagat gamitin. Bakit po? Kasi mas matipid siya kumpara sa salt, sa asin. Para sa akin, di ko naman sinabing ito talaga yung maganda, ito po yung the best para sa akin. Umpisa pa lang po ng pag-isda ko, pag-breed ko, yan na po talagang ginagamit ko. Nag-try din naman po ako mag-asin, kaso ang nakita ko sa kanya, mga ornamental, once na kinaumagahan na, nag-hatch na yung BBS, di mo na siya magagamit kasi cloudy na yung tubig. Unlike dito sa tubig dagat, nare-recycle ko pa siya. Halos nagagamit ko siya 2 to 3 times pa na hatch, na pag-patch ng BBS. After 3 times or di pa mag 3, once nakita ko nang nag-cloudy na rin siya, tinatapon ko na, pinapalitan ko na siya ng bago. Kaya yun ang pinaka mas mainam para sa akin. Taka mga ornamental, ngayong video nga pala ipapakita ko sa inyo kung kumbaga i-demo ko yung last time na video ko about sa BBS. Ngayon i-demo ko na siya, ipapakita ko step by step kung paano ko siya prepare para ipakain or i-feed sa mga fry natin ng beta. So ayun mga ornamental, so yun mga ornamental, ang una ko lang gagawin, ipapasettle ko lang muna tong mga na-hatch ng BBS. Kaya tanggalin muna natin dito mga ornamental sa aerator para mag-settle na yung mga hatch na BBS dito sa bottom. Saka na natin i-harvest. Antayin na lang natin mga ornamental. So ayun mga ornamental, kung mapapansin nyo, nasa bottom na po yung mga na-hatch ng BBS. Patingin mo dita. Ito na sila mga ornamental. Sa ganitong paraan, mas madali na po natin silang ma-harvest. Gagamitan ko na lang sila ng net, tsaka yung mga cup ko na dati kung pinagjajaring nga ng beta. Simple lang naman mga ornamental, madali lang naman siya i-harvest kasi napasettle na natin. Sa unang bagsak talaga nito mga ornamental, yung mga hatch na BBS na talagang nandito sa sa net. Ito mga ornamental, kung mapapansin mo, ito na sila. Diba mas madali, pero simutin na natin. Sayang naman kasi buti kung sila mura. Pero inarvestan ko na to kanina mga ornamental ng umaga. Yun na yung fined ko. Kaya ang pinapatch ko yung consumable sa 2 to 3 feedings. Isa sa umaga, isa sa tanghali, at saka hapon, ganitong oras. Pero ngayon lang ako nagbigay mga ornamental ng medyo maaga-aga ngayong hapon kasi na timing na day off ko.
pag pag may trabaho ako mga ornamental, mga past 5 na ako nakakauwi, saka pa lang sila kakain. Pero make sure naman na nabibigyan ko sila ng BBS pag uwi ko ng tanghali. Kaya very important sa akin mga ornamental yung lunch break ko, kasi nakakauwi na ako, nakakapagpapakain pa ko ng mga alaga natin. Tapos mga ornamental, sa akin, pabor sa akin na gumamit ng tubig dagat, kasi malapit lang ako sa dagat. Kaya motor-motor lang, naando na, makakakuha ka na. Tapos mga ornamental, yun yung pinaka gusto ko, tubig dagat talaga. Ito na kasi mga ornamental yung kinasanayan ko. At saka ito ng technique ng pag-harvest ng BBS. Di ko naman ito sinasabing ito talaga yung dapat o ito yung tamang pagproseso. Ito lang yan talaga yung ginagawa ko. Alam ko meron din naman dyan na mga breeder dito sa Tabaco, marami dito. Iba-iba kaming method. Yung iba ginagamit asin. Ito mga ornamental. Kasi ito mga ornamental, tanggal. Dito na siya. Tapos kung mapapansin nyo mga ornamental, cloudy na yung tubig. Kaya talagang kumuha na ako kasi magpapalit na ako. Ito, pag ganito na yung quality ng tubig dagat ko, tinatapo ko na, pinapalitan ko na itong mga ornamental. Tapos, ito naman mga ornamental, yung BBS na hatch na. Pinapanon ko na lang dito sa tap water, sa gripo na wasak. Hanggang sa makuha ko siya, sabay na sila dito sa tubig, sa tap water. Ito po, yun na. Tapos, ito nga pala mga ornamental yung fry nung yellow base na HMPK na napanalunan ko sa kay Donut Beta. Tingnan nyo mga ornamental bago ko i-fed. Mag-1 man itong mga ornamental sa 18, pero kung mapapansin nyo mga ornamental, malalaki na sila, medyo malalaki na. Sana makuha ko yung standard growth nung mga fry ngayong breeding. Kahit malamig, wala naman sa kanilang nagiging problema. Ang gagawin ko na lang dito mga ornamental, pag lumaki-laki pa, uumpisan ko ng mag water change daily. Kasi sa ganitong kaliliit pa, medyo mahirap pa mga ornamental, kaya nga nilalagay ko sila dito sa medyo malaking grow out para di mabilis mapulyot yung tubig. Tsaka nilagyan ko ng biofoam. Tapos ganito na mga ornamental, ibinubuhos ko na lang ito dito. Ayan na lang natin sila. Kaya nilagyan ko ng tubig mga ornamental para maikalat ko talaga yung mga BBS, para lahat ng portion ng tank malalagyan natin ng BBS. Kaya kahit watak-watak naman yung fry natin, nasisigurado natin na makakakain sila kaagad. Next video natin mga ornamental, papakita ko dito kung paano ko ito lilinisan. Tatanggalin natin yung mga debris sa ilalim, tapos palit tayo ng panibagong tubig. Nang sa ganon, ma-maintain natin yung water quality.
yun lang mga ornamental ang may papakita ko sa ngayong video. Tapos ito pala mga ornamental, nandito yung trinay kong i-breed na Blue Light Tetra. Sa kasamang palad, hindi umubra yung method na ginawa natin, which is yung ihapa. Kaya inano ko na siya, rinekondisyon ko na. Nag-drop po siya ng egg mga ornamental, kaso yung male ata yung may problema. Mukhang hindi siya nag-fertilize ng eggs habang nasa hapa. Kaya next time, next video, i-breed ko siya. Baka next week kukuha tayo kay Master Kenneth Rapanot Cantor ng mga aquatic plants. Gagawin natin yung nakikita ko sa YouTube na paraan nila ng pagbibreed ng tetra. So, yun mga ornamental. Sa ngayon, hanggang dito na lang. Shoutout na lang sa lahat ng kagrupo ko sa Bicol Ornamental Fish Keepers, sa mga Catanduanes Fish Keepers, tapos sa lahat ng brad ko sa Tagas Chapter, at saka sa buong bansa. Proud member Triskelion. Maraming salamat.